What's up, mga tropa? Back it again. And welcome back to Animes TV. So for today's mukbang, isang kalderong kanin. Actually, half kg po to. Kasi po may napanood tayo eh. May nag 1 kg. Naghahamon po yata. Galing ah. Mapapanood niyo po yung sinasabi ko kay Sir Jigs TVE. Ilalagay natin yung link niya dyan sa ibabaw. Puntahan nyo po at panoorin nyo paano niya inubos yung 1 kg rice. So syempre, hungry ko ulit to. Mapagpatol po tayo eh. So, meron pa tayo sa dito. Half kg kasi maliit lang yung rice cooker ni Honey May. So, dalawa tayo katropa. So, pagpapatungin lang natin. So, hungry kulit lang malakas. So, yan. Honey Maze, okay ba? Kinakabahan po si Honey Maze. Ayaw niya pong pagawa sa akin to pero hungry kulit lang malakas. Sus Mariosep. Bahala ka sa buhay mo. Ay, Ginusto mo yan eh. nakalimutan ko po. May ulam po siya dun eh. Mga chichirya ng 90s. So, let's do this thing. Hungry kulit. Kain po tayo. So, meron po ako ditong isang nilagang itlog. Lalabanan niya yung 1 kg rice. Tignan ko kung kaya natin. Diyan ka lang ha, huwag kang alis. Kita ba yung itlog ko? Kilala kong kaliskis mo, oy. Siyempre. Alright. Hungry kulit. Kain po tayo. Sa mga nakagusto po dun sa toyo at mantika ko, salamat po sa lahat ng nag-comment po dun. Ang dami kong kumain pala ng gano'n. Mga bata sila. Ito po yung sagot ko kay Sir Jigs TV. So sanay tayo sa amo yan. Amoyin muna natin yung itlog. Walang amoy. Ba't ganito yung itlog animes? Walang amoy. Walang amoy. Buksan natin. Ang lasa ng itlog. Shoutout ko din po pala si Rodnin Infield kasi nag-comment po siya dun sa isa nating ginawang video. Requested niya 2 kalderong kanin. So, pinag half kg ni Honey Maze, 2 kaldero po to. Para sa inyo po. Rodnin Infield. Itlog po natin, itlog ng dinosaur. Paano masabi? Huwag po kayo mag-alala, may medic sa likod ng camera.
binubuwagdag yung kanin para hindi po siya dumami ng dumami. Baka bigla akong makabahan. Sa akin di ako umiinom. Umiinom ako after ng filming. Sarap. Saka shoutout sa lahat ng magsasaka. Hindi ko po sasayangin yung mga inaanin yung bigas. Nakakakilabot po ito. Saka shoutout sa lahat ng Filipino mukbangers na gumagawa ng mga ganitong kakaibang bagay. Bakit? Palobat po. Po-post lang natin. So, nagpalit lang tayo ng baterya para wala talaga tayong patid-patid sa kainan. Cut off ang gutom. So, yan, miss kasi nasa likod ng kamin. Ang bagal ng setup.
Yung itlog po, huwag yung pampatanggal ng umay. Di ata kaya yung mga tropa. Nakalimutan kasi yung bumili ng chichir eh. Kaya kung ano lang nakita ko dito. Sabi. Sarap. Matigas dito, Honeymates. Bigas pa yata ako. Pinaghanda tayo ng Honeymates ng carrot, apple, saka banana orange juice. Fresh. Saka miss niya po. Ganun tayo kamahal ng Honeymates. Sarap siya. Kagabi, ito yung iniinom ko. Healthy living na po si Honeymates. Nagmamadali ako. Ikaw kaya kumain dito. Nagmamadali niya ako mga katropa. Grabe yung director ko. Konti na lang mga tropa.
final touch mga katropa. Hangit ulit. Lang malakas. Sayang. Inumin ko na mga tropa. Masarap to. Gawa ni Hamis. Shoutout po pala ulit. Christine Ogawa. Si Becky naman. Becky naman. Si Rodney Impil. Sarah Good Vibes. At syempre ang aking Lodi. Mother Shingu Vlogs. Mother Shingu. Sino? Christine Espanola. Ha? Ikaw magsabi. Sabi mo. Christy Espanola. So, ito po yung sagot ko sa palabas ni Jigs TV na 1 kg rice with chichirya. So, ito po yung sagot ko. Sana po magustuhan nyo po yung video na to.